magandang hapon po sa inyong lahat. Yung totoo ko pong pangalan ay Sopeda Picto Benjamin po. So, sa YouTube channel ko, mayroon akong YouTube channel na ginawa. Peds Vlog yun ang nakapangalan doon. So, yung una kong vlog doon, no, yung video na ginawa ko, konti lang yun, short lang yun kasi pumunta ako doon sa sa bahay ng magulang ko kasi nandoon yung mama ko nakatira sa kanya. So pag may pera ako, no, pumupunta ako doon para maghatid sa kanya ng mga groceries niya, no? Kasi ayaw niyang tumira sa amin, doon siya sa elder sister namin yun so dalawa lang sila, mga byuda kasi sila pareho yung magulang ko wala nang asawa, yung mama ko, yung papa ko namatay na rin, so kaya doon siya tumira. So ginawa ko tong YouTube channel na to kasi gusto ko pong ma-share sa inyo kung ano yung mga buhay-buhay namin dito sa probinsya. So sana panoorin nyo kung ano mang mayroong video na ginawa ko. So yung una, no, konti lang yun. So sa ngayon naman mayroon na naman akong ginawang video. So sana kapulot din kayo ng konting aral, no, sa YouTube na ginawa ko o sa video na ginawa ko. So yung ginawa ko dito doon yun sa sa bukid. Yung nagluluto kami ng manok na Bisaya na tinola sa bukid. Yung walang daming daming mga nilalagay na mga ano ba yun? Yung mga sangkap. Sangkap ba yun? So, yun. So, kaya bago ang lahat, paki-likes, subscribes, at saka pindutin na rin yung notification para ma-aware naman kayo pag mayroon namang bagong video na gagawin ko sa YouTube na ito. So, tara na! Wow! Guys! Good afternoon po. So, ngayon po ay kukuha ako ng malunggay. Kasi po, magluluto kami ng tinolang manok. Lady, go! Yes, tara guys! So, ito yun guys, Ito yung malunggay. Ayan. Oh. Kuha tayo ng malunggay. Sarap nito ngayon. Tapos, nandito yung tanglad. Ayan. Kuha tayo ng tanglad. Okay, sarap. Mabango. Tapos, ayan. Uwi na tayo. Tapos, himayin natin tong malunggay para sa tinolang manok. Ay, di ba nga gamay naman ang barangay. Ito. Gagawin natin. Himayin muna natin para sa tinulang manok. Ya. Wala nang ay kapansya, kawali unyo niya pabulunan. Wala lagi bisik. Kadamong itlog. Bubok kira. Yan. Hindi ang kanin ko mo Iska po ang malunggay dito sa bukid, guys. Fish na fish po. Yan. Ayan o. Sarap. Alam nyo guys, itong malunggay ay isang herbal medicine din. Yes. Kaya
Daming pwedeng paglagyan ito. Naari o babaw. Damo-damura na lang daon. O, yung sister ko na nag-iiyaw ng manok na Bisaya. Ayan siya. Oh. Matok na lang ito sini kadi takabalo. Wow, adobong manok. Bisaya na manok. Itlog siya sa kabilo. Oh. Tingnan. Itlog na sa kabilo. May itlog na ang iniyaw na Takabalo. Bisaya Matuan na lang. manok. Kubat lang. Ayan. Oh, Takabalo. okay. Pangkuaan ko niya danlog ya kay amo Bukasan nagahatag na. lang sa. So, Ang danlog niya diretso ra kagulot-gulot. Langsa. kukunin muna Ano daw tawag yung ko na yan? malansang Mm. ano ng manok para Danlog. kasi danlog daw eh. Ano siya kan? Matok-matok Tapos na lang. guys, ayan. Tapos, ano ng bayabas, daong bayabas. Kuha sa danlog. Ay, para makuha daw ang danlog. Danlog. Mayong lang siya. Okay. Kaya mo man ang gakuan na yan. Ako daan mo kapisngian mo ko sa manok. Ang danlog, hindi ko mukhaon niya. Yan lang, yan ako ang kaya. Wala, mapisikan ka na karoon.